So ito pasalamatan kung sabay ang mag-si Resto. Resto? Si Resto. Yeah, ako medyo sponsor niya. Ya? Major sponsor na mo ang Judel Enterprises. Yay! Judel Enterprises na limutang karon sa Nunok Talisay, sa tindahan niya. Doon po sa Pinamulahan, Sendas, ito sa Linuan. Ipinagyan niya sa magtiayong Judith Gwendel Indos. Kita no? Yung sponsor. Kuan, gamit ka na mga sa stove, mga gamit mga stove. Oh, wala ito sa pinakadali. Mga accessories sa stove na, kumplito sila dito. Kung sa'yo pagkitaon ninyo basta sa kuan na kaa sila dito. Iya, kung pabulog na Talisay dahil maka-deliver sila pa lang ito. Oo, maka-deliver yan. Maka-deliver din sila. Sila po na free ba, no? Ang delivery Free area. Okay na yan, kaya dapat yan ang area ang tabon, no? Oo. Elan ni Mang Carol, pag-vlog sa ko, lagutan ko. Sa ba? Pag-vlog ko pala Di, abot bitaw, kung ako nung hindi ko pa-vlog no, kaya murag mas malingaw na dali ko sa kanang, kaya kayo murag mas na-cherish na ko ang moment na kung kasi ako kuyog, mas nag-focus ko sa moment na nag-uban. Okay. Kaysa nagsige ko kuan sa akong phone. Muna ako, kasi mas maayos siguro mag kuan na lang ko, kakanang nadadaan ako ang, let's say, matong chat, sa to? Chest mount? Oo, ano na lang siguro. Kaya pagdating ko magsigig, pagkita, kuan, parang pa-vlog sa ito ba? Shoutout sa din ako ang mga taga-blind community na silang sige ko sa chat na ako doon. Shoutout ako si Ma'am Marjorie Remorosa Panerio. Hello ma'am, itaganaw pa rin hi. Si Joshua, Sir Joshua Bangkali. Hello. Sure na yun. Leonard Sure. Lato. O si si Ma'am Marie. Yes, Ma'am Marie. Sige niya siya. Sige niya akong sa kanila mo eh. May Marie Segura Madrio. Hello, murder ka lang siya kanina. Hello, ma'am. Ako kanina. Kaya mo gusto ba guys, no? Bukton niya mo rin guys, repeated that on. Bukton. Ano? Yeah, di ba nag-post pa sa Dekasa sa Pamutana? Di ba? comment. Dahil, kasi may Pamutana ng reality. Gikan ni Lolito Aradelia. Para ni mo, Sir Ricky. Kinsay kinagwapahan nga babae sa RMN Cebu. Nay nito bag niya. Pamutana, wapag tingog ba? Hindi ito siya. Karang personal kay makailag na din. Hindi na kaya naglapad. Atagin yung problema pa. Kung tanaan yung sferik, atagin yung lapad. Sige, Ron. Tanong nga ba yan? Tanong nga ito ba? Sige na, nananin na mo ha. Ikaw yung mabuyog. Pinugsan na eh. Soda na eh. Soda na. Kinsa ka ha? Dagang ba pa guys? Sa Ito, kasigas. bago rin nga, dagang ba pa guys? Depende na siya magtanaw. Kung makita rin, kung magkakita ba? Punta na siya gwapa, kung makikita. So, daghang gwapa ha. Amen. Wala ka ni mo gina kung gikuan ni. Plano gikuan ni kana mura. Ano yung tulong? Like question ba? Nice Ikaw, guy. ikaw. Kanina ay ganaplano ta ko i-content lang sa akong vlog. Thank you kayo sa question Sir Samson. Question, what if wala mo na radyo sa wala mo na artista sa radyo? Ano sa maron? Unsa iyong possible job karon? Ya, na. Kani mo na ko na kaya plano ilang mo yun content. Kung tubagon pa na dahil, wala ilan. Kung bago na to. Bago na eh, syempre, Pamutana ba yan ni Sir Samson? Sir, hindi na yung sponsor. So, question, what if wa mo mag-radio artist? Unsay ito possible ka job karon? Sige. Ikaw. Ay, go! Ikaw ya. Ginano mo tubag? Kawatan? Unsa? Tulisan?
Hindi ko magsaba? Hindi ko nang may magsaba madalisan. Manguot! Wala kaya? Pero di ka mamanay na mo. Mangunguot or nanguot? Basta na yung makuot. Ikaw, Day? Okay. Job well done. Job this. Job this is guys to go. Ikaw yan, the order. Ako kay... Mga gini mong first job. Kung may first kila kong job kaysa, ganun pa man ako edad ato eh. Bago ko graduate at school. Oh my God. Before ko nag-sold kayo ng brand ambassador ko, yun siya full-time. Every weekend dito siya kayo. Kuan siguro atong brand. Nag-school lang siguro ko itong matan sa iyo. Pero if ako, makutan na mo, gusto ko ang kuan. Wala ko nang... Ako yung dagang trabaho na niya tayo. Ako tukod dito. Kung ano sa una nung pinipay ko tukod. Luto ba? Happy na niyo ko ba kung ito? Grabe luto sa una. Happy na niyo ko na kino ko. Kamali ko. Tinitawa ito dahil happy niyo ko. Gamay lang kuwag na ito. Mahimod ko. Ko. Nakitaan lang ko sa takyang. Itirapan ko ang luwag. Mga ito nga. Wala ko. Nakitaan ko yung pagkatilaw ko luwag. Itirapan sa mga ito. Ano yun? Ano na pag-aari? May mo na nandiyan dito. Ano nag-ulan? Gusto promote. Hindi na mo. Ika. Pero bitaw kay ako sa kuan mo kita ko ang ganahan gid nga trabaho gyud kita nasa first gid ako ganahan gid nga trabaho ya kay kuan gyud ta apply sa WordPress na naka-try ko mga kuan pero kuan mo gud akong height oy mag-isog ko magbiyahe may drama gid mag-isog ka ko sa ako Ano nagtapos na sila ko ano mabili ka? Mag-back at lang ka. Pero katas. Nagtapos na rin itong biyahe ni Tuan. Biyahe ni ka ng Malaysia ito. Pagpunta na ko sa akong kuwan yung kabot. Yung kabot ang sasa. yan na kaya ka sa kanya ni Martes gidukol ka sa Pagkataon eh, ako tagin sa Marta. Sir? Pero, tagadirin mo ko yung di ay. Katindang ganito, pwede nga. Pero sa mga ko, ano di man ingon nga pinalataas yun. Ang imong abot. Ang imong nang abot. Kaya sa, pwede ba siguro bubuo ka, pero taas nagkasway o abot na po. Hindi ba kayo mabuti tayo doon? Kaya mo ha, bisa pa masapatos ka tulong ka dalo? Marami na. Kaya ang marami. Ano ka ba yan? Ano na eh? Dapat naman siguro tayo eh. Siguro katong imo ipabot ay butang mo sa babaw ang kuan ba ang iyang ba? Kaya akong giduot. Ano ko? Bebe, dapin dili ako diha be. Butot sa gimo. Ano dili na usap ka ko para pag akong kanang pangalis silang be. Gusto na ko mag-try na tanan siya ano man. Kabang pero para makatabang mo sa mga taong butot sa kamay ko. O di ba? Sa harap. Ito, hindi kita. Kasi kataway ako sa taong Hindi kita magpapal ng tinda. Ano ko? Yung mga nalong, airport! Ang mo ng airport! Iya ko na po, nandiyan na to airplane. Hindi, ano ko na sa airport. Hindi ay, di ang gusto talaga biyahe ba? Nagkasuhan mo ka ng sakit ang aeroplano niya. Pagka daw, bukan po kita sa iyong kuhan, nagkasuhan mo na. Biyahe ba? Okay na may upan mo. Sa mo dili mo butang mo sa tungol Tungol iba. iba ba? Pero iba rin kayo, parang kita ko igo-igo kay na may iba kita gamay ra. Ang uban dito nga gamay na nag-space, tako pa ang bar, tako pa. Nagkasuhan ko na dahil yung abot tayo, hindi ko na yan. Totoo na yung gibalin. Huwag ko yun, huwag. Yan, wala ko yun. Tapos, kung speak kasi gibalin sa kuhan. Aeroplano. Ibalin sa natin. Yan. Kanya na din siya kita. Kanya siya sa Cebu Pacific. Di ba sa Philippine Ay, Airlines? naman ako. Gibalin sa Balik. aeroplano. Napang bag. Alay nga. Ito mo kung gusto mo pupunta niya. Sige, balhin sa... Asa di ba ni?
Iba rin yung sa lahat ng kuwan ba? Tanganan. Balik sa lahat ng aeroplano. Iba rin yung taga-aeroplano. Aeroplano. Asa taga-aeroplano? Oo, naman ko. Kuwan eh. Butay. Pwede comment ya? Sige, katawa sa mga single pa ka ba? So, salamat at usap ang tagyan din sa kuwan ha? Tagyan din sa amin. Ano ba rin? Ayaw na lagi. Si Ma'am Roda Nabal. Nadal. Eh. Ay. Gusto mo na ito? Actually, ani gyud mi ka na magbiyahe mi niya. Kasagaran mag-atubang magbiyahe kami gyud tulo, magsiguro mi pangatawa. Basta gani ako di siya ipat-ipat magita ako gid siya na ako. Bisa gini ko pa ng recording may go na ka, busugin na siya magpatagal. Bisa mo siya tuyo ba mo kanita humong ni mo siya gisulti. Ah, biyan mo siya. Kaya siya kapatagal. Oo, nga, Kaya siya ka-attach na mo. Hindi na siya mabuhi kung mi. Gyud. Gagwap, ano gagwap ko naman. Ginuwa gyud ka. Imposible, syempre. Oh, buwan. Di jugo ka resist sa buwan. Bakit? Di ko umparan. Alam na. Manok. Alam na. Fish fillet. Ay, ulo. Ano ikaw? Pwede Ikaw ko yung man. chowking. Oo, yan ang nita. Dito ako kulaan niya. Kulaan niya sa ano. Ako din sa Kung kukulan. planan ko itong viewers natin. 25. Ha? Mao na siguro yun. Kung may mantang ka Kabot nagkabot ng tao pa sila diba na rin kasi nagkaon mo. Lamig man na. Kasi Jeffrey Garo, Jeffrey ko na alam, sige tanaw ko. Dong, Ben! Sige tanaw ka na mo, no? Lamit rin, no? Oo. Nagamay ko yung ko. Huminaw ko ka ng drama na tuod yung kugunan ni tao siya. Radyo, oh. Ina sa namon ko sa radyo eh. Wala, hindi ko magdrama. Kapag mo, wala. Alin ko siya. Taon laki. May gabay pa ko ang uso taon laki. Ito ba yung amigo na? May kurente sa unang gagabay kami. Kapito ka para mo. Ako ko lang amigo ng radyo. Ano ko nabit tao? Ano hindi ko siya ba? Nag-iinad ko yung itong gagabay. Kaya namin tao yan. Wasod, may kira ka lang. Gini, gagabay. Ito ba mga bisa ba? Hindi ka naman. Magandang marag niya magbaro. Oh, baru ba? Inad ko na. Inad ka naman baru din agree. Blue ba na? Blue, red. Tao ba yan? Hindi mo rin. Labi ka ng lumabog inad ba? Ilad-ilad ka. Kung mo ko uso ko ito. Oh, okay mo rin tao. Buwan. Sino ko nga mga tao na Wala sa wasan mo tubag. Ano tamo na niya doon, nakabantay na ko nga, ganahan ko madrama, ganahan ko radyo kay ano siya. Kasi pagsunsuon mo sa tingog doon. Ako sunsuon ba? Tingog ko na, kwal ba? Sunsuon na ko. Eh, magdrama ako na mga kunti. Kaya, kay kami, normal man gina mo mga babae siguro, kaya kung sa putan ko ng kili-kili ako bang sasabi, magdrama mo, kilang-kilang. Ikaw, lalaki ka, wala Kamu na itong suwan na. Ha? Kadang susuran ako sa uling. Tiyoka! Walang magdami ka. Action niya, action. Sorry. Ako nagdala, matuto ko sa mula ako sabi niya. Bacuri ka! Ano ako sabi ko na? Nyama, badyo ko lukutin. Ano ako? Ako, ma-share sa day ko. Ma-share ko din yung ba. Sa una, ako wala din ka ng bibya. Hindi ka sa plano ako sa radyo. Pero, bata pa ko, mugin ako trip music. Ako mang sabi, hindi lang, magdrama ba? Pusod. Tapos karon, kinikan sa yung mga day. Yung awkward kayo, bakit ka nakita mo? Kasi alam mo, magsige kong inunan na. So, naamtan ko, kila-kila, ano ba masasabi? Ang kira, yung ang mama, doon siya nakalihat, mabuang na ka. Ay, awkward yung ba ito? Wala katawa ka niya. Awkward din siya. Same sa niya, yung ano lagi mag-ilak-hila. Pero di mo ka-sort ay magkikip-tulit ka sa amin. Ay, wala. Oo, pero mo pinako-tripping sa una. Agkan mo rin ano to. Bata pa mo kaayo ba yan? Kasi mo yung imagine ba no? Ako, akala gusto ko yan na to ni mo. Yung kita yung pag-gabi
Uy, dili. Ako makakasabay ako. Sabi ko ako first time. Kita daw lang ako kung now, pwede ka magsusunod mo sa Eh, wala lang rin ba? Punta rin. Ako rin lang. limpyo ka lang sa amin. Uy, limpyo ka sa amin. Eh, pagkabat kayo, ikaw. Kasi ko din ako yung may tao yung ano ko. Oo, yun. Lamay, mangka. Oh, Juan. Dipindi sa rolling ito ano. Bakit may mag-dip mo? Imagine mo. Oh, pagtala ko lang ng tanong ka lang dito siya. May iba din sa gusto na dito kayo, dito ah. Ano dito? Dito sa magkakatulong dapat na dito yung roll. Pag iba din siya kung magpuro mo sana nga kuha rin ay mga tapon rin, lako na, Lawas. yung lawas pa. Pag-siples. Gusto sa kuha. Kaya ito na guys, to kay mamina ko drama. Ano mo itong imagination? Pero bang kita magbuo o wide ang imagination sa mga sa mga listener no? O ikaw ang minaw ka, bahala na po sa iyong imagination. So, manang Dahil mo ko din maminaw ka drugs no kaysa magtata pag hindi ka TV mo ko lura ka gihatag na nimo tanan. Hindi na kita na mag-imagine so kung kaso lang matas. Ano din ang nangayon daw ng mga punta ko sila mga kwarto. Dili kayo na ito sa army no? Kaya mga recording, mga video ba? So, bilat may lang. Ginagmay lang. Ha? Kung ikuha na gusto na, para mag-mausap ang imagination. So, para din lang yung At least, di ba kuha ni paminaw ninyo, uy, kalami ang inyong dito, uy, pagkababahagin sa mga anak kayo. Di ba, ano ang puti? Hamis. Makana, dyan ka di ba? Lamit na kayo imagination, nindot na kayo. Yan, ikakita din mo. Ay, Bisan magwapa, imong makita, nga mo na siya nagda, pero dili makuha mo abot sa imong level sa imong imagination. Oh, okay. Nga, kamo na yung boy pa, isa ko eh. Hamis, Pero karon pala na dai. Ato na pibaw na nga. Ang mga talent ron, guwapo. of course. Guwapa, ama, guwapo. Oo. Guwapa. Mga batanon. Mga batanon. Except me. Mga batanon. Except me. Ay, guwapo mas ni Ricky. Ay, Oo. Mga batanon ninyo. Ang among tanan ron, gwapo o mga gwapa. So, basta rin gwapo. Sige. Noon. Sige, ako sa rin. Ako mo na akin rin. guwapo lang. Guwapo mo. Oh, yeah. Ang mga isa sa koalan, which puro sa din mga gwapa. Basta mga laki gwapa. Guwapo, guwapa. Minsan ko niyang gwapo kita. Sige, tagatong channel. Sige, nagiging. Oh, si Dan Christian Concepcion. Na, kita lang siya. Oo, totoo. Apas na rin nung. Ay, apas na rin nung. Ha, ganina, wag pa nakakaon, wag kita may kong apas. Ganun, karon, isa na nagurot. Papaso na. Papaso na. Na. May nakalamin na to. Sa resulta na. Sana. Paoy, nagpoy mo nung uy. Tapos pwede yung pustol, ma'am. Guys, gusto na kayo niya. Hindi pa rin pwede pustol. Huwag talaga na ako. Ang buko pwede din, no? Sa ito, kanang muli ko niya kanang bakoy na pagkaon. Pwede na mo, lipson mas iring. Guys, ko na yun, John. Ito kinakot. Wala, balik ko na, amit ko. Kaya ka, makdo, mapit ko, ala kayo. Kanang ko, kala mo, wala atin mo. Pwede kayo sunday, kala kayo rin, sundan mo. Pao namin kaon, iring may kaon. Sugat na ko rin. Sugat na ko, mukpay ko lang. Yan, ito na kayo. Ang kuwan na kayo, ako ginapalintag yung sila ko lang. Manong, delivery. Oo. Magpapagod ko yun doon. Balik drive-thru na ka. Mga di na ka sa drive-thru. Kasi ato pa rin na maligyang crispy nga karang manok sa Kilig sa Pwede, drive-thru. no? Na. So, naagi andi ha, dapit. Malik na din, Ben. Pwede ko ba? Na may tagkin siya. Lagi. Saan ka pala mo tayo sa tripit mo? Din, kapalit pa. Jollibee. Nagkili na niya kung may yung tagkin siya. Murag ka sponsor sa Rivian eh. Kaya yung pinipiliman sponsor Pilar mo niya rin. Pilar ni Kevin. Mo de ya, mo de makakuan. Ako may budget ang ngayon di ay. Pero- si Queen tayo tawag si Katkat. Kung sa tayo sudaan daw. Ay, yung happy birthday dahil doon kita ko. Okay na dito. Pero ay ka na lang ko ano nga pagkaon na ito niya. Baka gikan din daw sa dito. Ang limita mo, ang prima na rin, hindi na mo sugar to. Lupa na to. Siyempre, tural. Pero even man,
Wala. Wala, yeah. Wala, yeah. Ang Judel duhay, hindi mo to, Judel. Sasawa niya ako na Judel. Niya sa anak, Windel. Ilang i-combine. Judel. Sa mga ilang anak, Okay po eh. taas na kayo. May mga sinindahan ng Judel Enterprises. Mali ang mga Yan, ah. sponsor karon. Si Sir Windel, si Ma'am Judel Indos. Yan sa Dapat Judel. sila brush sa Minggulia. Do. Ang branch siya karon na sa Juan. Sa Kalisay, Pinamgahan o sa Angiluan ang pinakatapol. Sa daw, yung si Sir Gilbert Garo, si Jelly na isa. Ha? Ako, kasi Jelly ano na yun. ako yung Jelly, si Jelly. Ako yung Jelly, kasi Carol. Kasi masabot pa si Jelly na isa. Uy guys, atangin din ninyo ang lain ng mga kuhan, atangin na, ang lain na mong vlog. Ayaw pa yung anak, bukay sinido ah. Wah, deduction ha. Ano na makita na nila eh? Ha? Ano na makita nila? Sa YouTube nila. Hindi, sa ako, maguto. Hindi, sa ako, to. Pag nasa nila yung paglalis ang dahil. Ako si Una. Ako si Una. Sige ka, umala ko. Sige, naging ko, hindi lang ito magkuhan. Kita mo kula ba eh? Wala ko, alam taan ba? Hindi naman ako nag-imo kayo, imo naman. Di pangit mo mga kwarta ko. Isa may mayahin na, mas TV naman. Kwarta ka nag-imo. Mayahin, TV naman. Ay, maghimo na na kung lain ako. Ano sa mga Dahil di na nato. Di na nato siya ubanan ay kaya ang bitan ng Dili. Ayaw nyo. Sino ako? Ayaw niyo guys, Salamat guys. Ayaw nyo, ayaw sa guys. Ako lang. Ayaw nyo, ayaw nyo. Di, bayran ka lang mo. Bayan minimo? Bayran ka mo. Bayran ka ninyo. Bayan minimo, kasi nalimot ka ka sponsor kita na. Oo. Bayan nalimot. Nakalimot, ikaw na. Kalimot din ba daan? Nax, naka-Gucci na gwapo pa, Sir Ricky, oh. Si Sir si Ma'am Elanie, si Ma'am Elanie, awa. Bukan din ito si David mag-alani. Nag-hard heart, naging yung mata kita kay Ricky. Ma'am, ang mga mga ay Diyos. Ha? Ba, Diyos sa sibi. Hindi ka nag-live no? Ito man yan. Yes, mag-iulid ba? Kasi pinag manigawin na Elanie. okay. Mas ma'am, ha? Elanie. Ilan eh? Kasi kung sila mag-kuan, nakaigas, no? Ano? Kuan ba? Paigasan ka mo? Ayun na ako sila, hindi ko sa oras mag-open o mag-close. Living mo. Morning. 11 to 9. Oh! Guys, kung sa Gcash, di ba? Dong. Ngayon, ang tanong ako dahil kung sa may akong Gcash number. So ako yun. Wala. Forward na ito lang ipakita itong Gcash. Itong plano sa banyan. Kuan. Ay, itong Doon. doon. Hatag. Porta itong plano nga. Ito ka lang mo. Fundraising ba? Fundraising mo masarap. Guys, agree mo kung nagplano mag-uwi nga pag-fundraising para December. Yan, gusto na mo siya masugan as soon as possible kaya para uwi-uwi o katigong. O niya, ipakatag sa mga kuan uwi December, di ba? At least ba na ay Homeless. mga pahalipay nila para kalong Pasko. Kanang kuan ay kabantay mo ng... Pero wala ko nagsanay, makatulungan lang dahil gusto Okay. Teka, kabantay mo ng mga tao dahil ka na sa kulon. Kanang napitapin ito mga to. So, Ang galing nyo. oh, yan napita. Nasa pikuan. Pero pag wala sila, hindi ko yan naklaro dito ba niya. Nagpakabuhi sila ng tao sa adapting sa daan niya. So, kung kanang mga tumata, kung matagalan sa mga pagkaon na, kung pabalikan sila. Kaayo, uy. Bako kaayo na kuan nila. So, by December, doon tayo buhaton nga fundraising. Dili, before pa Before December. December, no? Kaya dili ba yan dali pag-raise o kanang funds ba yan? So, atong sugdan karon katong ganahan lang nga kuan no. Possible. Ito garan. May amount ko duha, magdikili yung mga pinagsanay. Katulad din na i-gustong Pwede i-share, mo gusto PM. share. Sir, unsa na imong GCash number? Unsa yung GCash number kay si ganahan ni mo tabang Ah. Asa man to? So,
Kita atong Gcash number daw na kaya itong baton nga kuan. Atong baton na fundraising before December. So katong ganahan lang nga mo sponsor no. So may baton kung magka doon na tayo makuha na matigom no. Ato ihatag kana nga kuan doon na tayo matigom. So ato lang ihatag gyapon sa mga nagkinahanglan mo tawag yan yung tabang na. Okay, so una to nga angay nga tabangan. Kaya hibaw na ganiya pag sa pandemic karon. Pandemic. So, ikuan dong, ipagkita lang kuan dong. Pwede mo makaon. Sabi ko kaayo ko. Gano'n carbonara na. Pin ako kung ugat yung carbonara. Kaya una na ko. Pin ako. Balitaan na ko maglakaw dahil. Diba pa din? Ibaw pa ko balitaan. Diba, uy. Ato ka balitaan sa Carol. Ayaw sa lang kusog tao. Ngayon, wala, kuan mo din. Saka mo din, comment ko, nung ina-educate mo internet. Yes. Ina-educate mo internet. At na, babay na babay. So guys, ako na lang sa i-end ha, kay Dita Jun, kada ang internet. Hindi kayo kuan ko na kuha. Dinami ka monitor niya. Dinami ka kuha sa mga comments. So, thank next you. live. Thank you. Sige, thank you ninyo. Tanan. See you sa sunod na mga live and Sa sunod nga vlog. we hope na Napagapon mo. naaragin mo. Okay, para mas para ako ay Mas para kasa- inspired mas- niya mo perhaps sa vlogs and live. Thank you, bye. Bye-bye. Bye! Thank you! Kung saan sa limba kong hire, yung mga kasi yung buhat doon. Yeah, sige, tawag ko na sir kung makakuha na ba, madawat na mga mga makapasar man siya. Pasal, exam, pasal. So may trabaho hindi ha mo Kawin, huwag na yung klaro mo yan, nga na din na! Ako na lang ginipos. Pas! Dali! Dali na, dali! Dapat So tayo. guys, ang tapan nyo guys ko, kung wala kayo mo kananan, peligro na gibo ito na may kwarta, basta nero. Huwag kwarta, bumubas